Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, October 15. Walang outbreak ng influenza-like illnesses sa bansa ayon sa DOH. Estudyante, arestado dahil sa bomb threat sa FG Nepomuceno High School. Libreng medical testing isasagawa sa Angeles City dahil sa dumadaming kaso ng influenza-like illness. Mahigit 140 MSMEs tampok sa 27th likha ng Central Luzon Trade Fair. At Harley-Davidson elevates the ride with the new CVO Road Glide. Nanindigan ng Department of Health na walang outbreak ng influenza-like illnesses sa bansa. Normal na dumarami raw ang naturang sakit ngayong panahong ito na tinaguriang flu season. Narito ang report. Nilinaw ng Department of Health o DOH na walang outbreak ng influenza-like illnesses o ILI sa bansa. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, ang naitatalang pagtaas ng kaso ay karaniwan tuwing malamig ang panahon dahil dito nagsisimula ang tinatawag na flu season. Normal umano ang pagdami ng mga nagkakaroon ng ubo, sipon, lagnat, pananakit ng lalamunan at katawan na dulot ng iba't ibang virus tulad ng rhinovirus at influenza A at B, hindi tulad ng COVID-19 na nagmumula lamang sa iisang virus. Giit ni Herbosa, hindi pa naaabot ang nararapat na bilang o threshold para magdeklara ng outbreak o pandemic. Panawagan niya sa publiko na huwag magpanik sa mga ulat ng mga estudyanteng lumiliban sa klase dahil sa flu-like symptoms. Nauna nang iniulat ng ahensya na mas mababa ng 8% ang kaso ng ILI ngayong taon kumpara noong 2024. Kasunod dito ng pagsuspende ng face-to-face classes ng DepEd sa NCR, bunga ng ILI cases sa mga estudyante at guro. Sa City of San Fernando, Pampanga, nagpatupad din ng class suspension ng LGU at ilang private schools. Ani Herbosa, magandang hakbang ang suspensyon ng klase para maiwasan ang hawaan. Ngunit kailangan daw na may maayos itong koordinasyon sa mga kinaukulan at health authorities. Nilinaw din ng DepEd na may iba pang dahilan ng suspension of classes gaya ng inspeksyon ng mga gusali matapos ang mga lindol at paghahanda sa posibleng kalamidad. Paalala ng DOH, epektibo pa rin ang mga preventive measure na ginamit noong pandemya kontra ILI. Ugaling uminom ng vitamin C, manatiling hydrated, kumain ng balanced diet, matulog ng sapat, mag-exercise at iwasan ang mataong lugar. Patuloy naman ang monitoring ng DOH nationwide at tiniyak nila sa publiko na kontrolado ang sitwasyon at walang dapat ipangamba. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magtutulungan ng DepEd at PHIVOLCS sa paglabas ng abiso na may siyentipikong batayan tuwing may kalamidad para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Narito ang report. Pinalakas ng Department of Education o DepEd at ng Department of Science and Technology o DOST sa pamamagitan ng PHIVOLCS ang koordinasyon para sa mas mabilis at siyentipikong paghahanda at pagtugon sa mga kalamidad, lalo na sa mga lindol. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, mahalagang may batayan sa agham ang mga desisyon sa pagsususpende ng klase at pagpapatuloy ng pag-aaral sa gitna ng sakuna. Sa pulong nila ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. na pag-usapan ng pagpapatibay ng mga istruktura ng paaralang nasa tabi ng fault lines. Dapat taan niya ay over-engineered o mas matibay sa karaniwang pamantayan ang mga gusaling ito para kayanin ang matitinding pagyanig. Tinalakay rin ang planong pagtatayo ng DepEd Command Center na magsisilbing katuwang ng PHIVOLCS sa pagbibigay ng early warning at mabilis na responde kapag may sakuna. Sasailalim din sa pagsasanay ang mga tauhan ng DepEd para sa paggamit ng checklist-based procedures sa paghatid ng alerto kung may panganib. Nagkasundo rin ang dalawang ahensya na palakasin ang pagpapalabas ng scientific advisory at impormasyon upang maiwasan ang maling datos at mapanatili ang tiwala ng publiko.
Binigyang diin ni Secretary Angara na ang kahandaan ay dapat laging sinasabayan ng patuloy na pagkatuto. Muling ipinaalala ng DepEd ang DepEd Order No. 22 Series of 2024 kung saan nakasaad na ang kapangyarihang magsuspindi ng klase ay nasa Local Chief Executive, Schools Division Superintendent at mga punong guro. Ayon sa DepEd, dapat nakabatay ang mga desisyong ito sa mga advisory ng PHIVOLCS, aktwal na sitwasyon sa lugar at sa kahandaan ng paaralan na agad maipagpatuloy ang pag-aaral. Kasabay nito, binigyang diin din ng DepEd ang DepEd Order No. 21 Series of 2015 na nag-aatas sa mga regional offices na tiyakin ang pagpapatupad ng mga hakbang para sa learning continuity gamit ang modular, online o take-home learning habang isinasagawa ang mga safety inspection. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Lumalabas sa pinakabagong survey ng Okta Research na malaking bilang ng mga Pilipino ang sumusuporta sa kampanya ng Administrasyong Marcos laban sa katiwalian, lalo na sa mga flood control projects ng pamahalaan. Ang detalye sa report ni Rainiela Tugay. Sa pinakabagong survey ng Okta Research, pinabura ng 83% ng mga Pilipino ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isiwalat at tugisin ang katiwalian sa pamahalaan, partikular sa mga flood control project. 3% lamang ang hindi sang-ayon, habang 13% naman ang nananatiling hindi tiyak. Isinagawa ang survey mula September 25 to September 30, 2025 sa 1,200 adult respondents sa buong bansa. Ayon sa Okta, malinaw na nananatiling mataas ang tiwala ng publiko sa anti-corruption campaign ng administrasyon. Iminungkahi rin ng grupo na mapapalakas pa ito kung patuloy na paiiralin ng transparency at reforma sa pamahalaan. Bukod dito, kalahati naman ng mga tinanong o 46% ang naniniwalang dapat isang independent body gaya ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang manguna sa investigasyon. 23% ang pabor sa Senado habang 13% naman ang pumili sa Kamara. Ipinapakita umano nito ang kagustuhan ng publiko para sa isang malaya at hindi politikal na investigasyon sa mga alegasyon ng katiwalian. Samantala, 68% naman ng mga respondent ang gustong panagutin ng mga tiwaling opisyal at kontraktor, 58% naman ang gustong mabawi ang nawawalang pondo at makulong ang mga mapapatunayang nagkasala. Kasama si Raymond Tasoy, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nanindigan ng kampo ni Senator Cheese Escudero na wala silang nilabag sa pagtanggap ng 30 million pesos sa donasyon sa nakaraang halalan. Git nila, malinaw at legal ang naturang kontribusyon. Nakatakda namang busisiin ng COMELEC ang issue. Magbabalita si Raymond Tasoy. Kumpiyansa ang kampo ni Senator Francis Cheese Escudero na legal at naayon sa batas ang 30 million pesos na donasyong natanggap niya mula sa isang construction firm executive noong 2022 national elections. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ramon Esguera, maaga nilang isinumite sa Commission on Elections o COMELEC ang position paper bilang paggalang sa proseso at patunay ng kanilang paninindigan na wala umanong nilabag ang senador. Giit ni Esguera, idiniklara ng tama sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ang donasyong ibinigay ni Lawrence Lubiano, presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated, at sumusunod ito sa umiiral na election rules. Tiniyak naman ni Escudero na bukas siya sa investigasyon ng COMELEC upang mapatibay ang transparency at accountability sa political campaign. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na tatalakayin ng Political Finance and Affairs Department ang issue upang alamin kung may paglabag sa batas ang naturang senador. Inaasahang iimbitahan din si Lubiano para sa karagdagang paliwanag. Alinsunod sa Section 95 ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal ang pagtanggap ng donasyon mula sa mga individual o kumpanyang may kontrata sa pamahalaan para sa supply ng goods, serbisyo o konstruksyon. Kasama si Raymond Tasoy, Aisel Fernando, CLTV 36 News.
Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pa mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. 100 araw ng serbisyo, aksyon at malasakit. Iyan ang naging batayan ni Mayor Jel Aquino sa unang yugto ng kanyang pamumuno sa Mabalacat City. Ipiniresenta niya ang mga pangunahing nagawa, programa at plano ng kanyang administrasyon bilang patunay umano sa layuning serbisyong tuloy-tuloy para sa mga Mabalakenyo. Ang detalye sa report ni Rainiela Tugay. Serbisyong tuloy-tuloy. Yan ang advokasya ng bagong administrasyon ni Mayor Gerald Guthrie Jel Aquino sa Mabalacat City. Sa isang programang ginanap sa Tabnuan Hall nitong October 13, inihayag ng alkalde ang mga pangunahing nagawa at proyekto sa unang 100 araw ng kanyang pamumuno. Nakatuon daw ito sa mabilis, walang patid at makataong serbisyo para sa bawat Mabalakenyo. Isa sa mga binigyang diin ng alkalde ay ang malawakang paglilinis sa Materials Recovery Facility o MRF sa Barangay Sapang Balen na inabutan nilang tambak umano ng basura. Nagsagawa po tayo ng cleanup drive sa ating MRF facility ng Mabalacat City sa Barangay Sapang Balen. Naabutan po natin ang lugar na napakabaho at may gabundok na basura. Ngunit sa tulong po ng ating mga kawani at kasamahan sa komunidad at kasama rin po ang ating sentro, palakpakan natin ang sentro, na isaayos na po natin at nalinis na po natin ang buong lugar. Bukod sa kalinisan, binigyang diin niya rin ang paglalaan ng pondo para sa edukasyon. Sa tulong ni Senator Bam Aquino, ipinagkaloob ang 30 milyong piso para sa pagkukumpuni at pagpapaganda ng 6 na public school sa lungsod. Ngayon po, nakausap po natin yung staff po ni Senator Bam. Siya po ay naglalaan ng tig 5 milyon sa unang 6 na eskwela na gagawin po at i-repair dito po sa syudad ng Mabalacat. Kaugnay nito, inilunsad din ang Educational Assistance Program para sa mga kabataang kabilang sa mahihirap na pamilya. Sa mga unang yugto po nito, 69 na po ang kabataan na Mabalakenyo na nakatanggap ng tulong pinansyal upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Naglaan po tayo, din po tayo ng tulong pinansyal para sa mga kumuha ng board exam or licensure exams po. 50 kabataang Mabalakenyans ang nakatanggap ng tig 5,000 bilang tulong sa kanilang mga gastusin. Sa ilalim naman ng Kalusugan Muna program, pinaigting din ng Mabalacat LGU ang serbisyong medikal sa mga rural health units. 10,000 kababayan po natin ang na-screen para sa hypertension at diabetes. Higit 2,700 na pasyente ang patuloy na nakakatanggap ng pangangalaga at gamot. Hindi rin po natin nakakalimutan ng mga bata at kabataan. Mahigit 3,200 estudyante na po ang nabakunahan sa ating mga paaralan. Kasabay ng aktibidad, ibinahagi ni Vice Mayor Marcos Jun Castro Jr. ang kanyang pananaw tungkol sa kahalagahan ng pagsasama at pagpaplano para sa lungsod. Today is not simply about presenting a report, it is about celebrating a shared journey. The past 100 days had been a time of listening to the people, understanding their needs, and laying the groundworks for lasting progress. Ayon naman sa Department of Interior and Local Government o DILG Mabalacat, patunay ang first 100 days ni Mayor Aquino ng isang lideratong nagkakaisa, may kakayahan at nakasentro sa tao. The accomplishments of the first 100 days are a testament to what we can achieve when leadership is united,
competent, and people-centered. And while this is just the beginning, it has laid a solid foundation for more sustainable and meaningful progress. Sa pagtatapos ng kanyang ulat, tiniyak ni Mayor Geld na hindi dito nagtatapos ang kanilang serbisyo. Simula pa lamang daw ito ng mas pinaigting na aksyon at malasakit para sa bawat mamamayan ng Mabalacat. Aasahan niyo po na magpapatuloy po ang mga proyekto, programa, magpapatuloy po ang ating serbisyo at upang mapabuti ang ating lungsod at buhay ng bawat Mabalaqueñans. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Arestado ng National Bureau of Investigation o NBI ang Region 3 ay isang 21 years old na senior high school student na itinuturong nasa likod ng bomb threat sa FG Nepomuceno High School sa Angeles City. Kinilala ang suspect na si Sheila Gonzalez na gumamit umano ng pekeng Facebook account na Miles Manunulat para magpadala ng banta at ng pambobomba sa naturang paaralan. Matatanda ang una lang humingi ng tulong sa NBI si Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. upang matukoy ang mga nasa likod ng serye ng bomb threats sa mga paaralan ng distrito. Binalaan nila Lazatin ang iba pang gumagawa ng kaparehong pananakot na itigil ang kanilang gawain dahil tiyak daw silang aarestuhin kapag natukoy ng mga otoridad. Nitong Lunes, October 13, isang menor de edad naman ang hinuli ng Angeles City Police dahil sa kanyang bomb threat comment sa social media. Batay sa Presidential Decree No. 1727, maaaring makulong ang sino mang magpakalat ng maling impormasyon o banta ng pambobomba ng hanggang 5 taon at pagbumultahin ng aabot sa 40,000 pesos. Kalaboso ang drug personalities kabilang ang ilang nasa Regional Target Watch List at drug den operator sa magkahiwalay na operasyon ng mga otoridad sa Zambales, Bulacan at Subic. Narito ang report. Huli ang isang drug den operator at 4 nitong kasabwat sa buy-bust operation ng mga alagad ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Subic, Zambales itong Lunes, October 12. Madaling araw ng salakay ng pinagsanib na puwersa ng PDEA Zambales Provincial Office, Subic Police Station at Zambales Police Provincial Office Drug Enforcement Unit ang isang makeshift drug den sa Purok 4, Barangay Calapandayan. Nasamsam sa mga suspect ang 12 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 81,600 pesos, drug paraphernalia at marked money na ginamit sa operasyon. Samantala, naaresto naman sa San Jose del Monte City, Bulacan ang isang drug personality na kabilang sa regional target list ng mga otoridad. Sa joint operation ng PDEA Bulacan Provincial Office, Bulacan Provincial Intelligence Unit at Bulacan East Regional Intelligence Unit 3, nasa kote ang salarin sa Barangay Minuyan proper bandang alas 2:55 ng hapon nitong October 11. Nakuha sa kanya ang mahigit kumulang 15 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 102,000 pesos at ang pera na ginamit sa buy-bust. Ayon sa PDEA, kasama rin sa PNP top priority target ang suspect. Habang sa Lubao, Pampanga, timbog ang isa pang high-value target na itinuturing na major source ng shabu sa bayan at sa mga karatig na lugar. Isinagawa ng PDEA Pampanga Provincial Office, PDEA RO3 Special Enforcement Team at Lubao Police Station ang operasyon sa Barangay Remedios pasado alas 5:30 ng hapon nito October 10. Nakumpiska sa suspect ang 4 na plastic sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng aabot sa 20 gramo at nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Nakuha rin sa kanya ang isang cellphone at marked money. Nahaharap ngayon ang mga nahuling drug suspect sa paglabag sa iba't ibang probisyon ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official.
at sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nakatangtang magpatupad ng malawakang medical testing ang City Epidemiology and Surveillance Unit ng Angeles City sa gitna ng pagtaas ng bilang ng influenza-like illnesses cases. Ayon sa lokal na pamahalaan, libre ito lang dapat bayaran ng pagsusuri sa layong maiwasan ang higit na pagkalat ng nasabing sakit. May exclusive report si Paulo G. Santos. Dito sa campus ng Malabañas Integrated School, naabutan ng CLTV 36 News Team nitong tanghali ng October 14 ang medical mission ng School Health and Nutrition Section ng DepEd Schools Division Office ng Angeles City. Nakapila ang mga estudyante upang sumailalim sa medical check-up. Sa ibinigay na datos ng pamunuan ng eskwelahan, hindi bababa sa 700 na estudyante ang tinamaan ng trangkaso, habang 33 guro naman ang suspected na may sintomas ng influenza-like illness o ILI. So sa data po natin, sir, as of yesterday po na nakala po natin from elementary, kinder, elementary, junior high school and senior high school ay meron po tayong 760 na mga estudyante po na nagpapakita po ng sintomas po. Aside from that, we have also some teachers po na nagpapakita rin po ng mga sintomas na nasa humigit kumulang mga 32 teachers po siya, sir. Sa flash survey ng DepEd Region 3, lumalabas na ang Angeles City ang may pinakamataas na kaso ng ILI sa rehiyon. Kinumpirma rin ng Health and Nutrition Section ng SDO DepEd Angeles City na aabot sa 9,000 individual ang nakaranas ng sintomas. Napakarami po niyan kung tutuusin dahil kung hindi po widespread epidemic, usually mga iilan lang. Pero ngayon po, talagang sunod-sunod po ang pagdami ng ating cases ng ILS. Sa mga schools po yan, galing po ang mga data namin sa mga lahat ng schools ng SDO Angeles City. So hiwalay pa po yung records na nakukuha ng DOH? Ay, opo. Iba pa po yun. So ang amin po, ang aming mga concern ay ang mga estudyante at mga kawani or employees ng Department of Education. So sila po ang minomonitor namin sa mga nagkakaroon ng mga influenza-like illnesses. Sa gitna ng tumaas na bilang ng kaso ng ILI, hamon para sa DepEd ang kakulangan ng healthcare workers sa mga paaralan. Sa mga nurses po natin, ilan lang po no, sa buong SDO Angeles City, we only have 8 nurses. So isang nurse, ang kailangan po nilang ma-check up or matignan ay at least 5,000 students sa isang nurse lang or more. Sa kaso po natin, mahigit pa doon ang nati-check up nila. Kasi malaki ang hamon at saka gap ng between ratio ng medical personnel sa mga students. Hindi lang students, pati mga personnel ng Department of Education. Ayon sa City Epidemiology and Surveillance Unit o CESU ng Angeles, 139 cases pa lamang ang ILI cases na direktang naiulat sa kanila. Malayo ito sa 9,000 plus cases na ibinahagi ng medical officer ng DepEd ng SDO ng Angeles sa CLTV 36 News. As of now, ang data po na reported officially coming from the hospitals and rural health units na nagre-report ng cases is 139, and that data is from yesterday. No? So 139 po yung kaso ng influenza-like illness at 4 na kaso ng mga na-admit po dahil po sa influenza-like illness. No? Kaya ito pong 9,000 na galing po sa Schools Division's Office na figure is probably yung mga hindi nare-report na cases ng ating mga parents, and these are yet to be verified with our surveillance team. Kaya nandito po tayo ngayon para una mag-verify ng mga number of cases talaga ng mga apektado. Tingnan at ma-verify kung tama po yung mga simptomas na naramdaman po nila, yung katulad ng lagnat,
ubo o kaya may pananakit po ng nalalamunan at pwedeng may makakasama pa pong ibang simptomas po ito na yun yung definition natin ng influenza-like illness. Gaya ng COVID-19, ang proseso ng testing para sa ILI ay sa pamamagitan ng swab test at confirmatory procedure. Mabilis din ang hawaan sa naturang sakit, kaya mahigpit ang paalala ng SESU na sundin ang health and safety protocols. Same po like COVID-19 po natin dati. No? Ito pong virus na ito ay droplet precaution. Usually nakakahawa lalo na sa may mga ubo at saka sipon, saka nagbabahing na hindi po natatakpan ng kanilang bibig properly. So madali pong kumakalat yung virus. And in some cases, kapag hindi po maganda yung ventilation dun sa isang kwarto, pwede po siyang mag-suspend. So magiging airborne na din po yan. So yung iba yung pag-iingat po natin, lalo na po yung mga ating mga anak or ating mga sarili. Pag alam natin na meron na tayong ubo or sipon, magsuot na po tayo ng face mask. Batay sa tala ng SESU, karamihan sa mga tinatamaan ng ILI ay mga batang nasa pagitan ng 1 hanggang 9 na taong gulang. Bilang tugon sa pinalalakas ng lokal na pamahalaan ay ang digital reporting system upang mapalawak umano ang surveillance. Nilinaw rin ng SESU na libre ang testing para sa mga residente. Samantala, sa ginanap na Strategy and Assessment Meeting ng Angeles City LGU nitong Miyerkules, October 15, sinabi ni Mayor Carmelo John Lasatin na magsasagawa na ng disinfection sa mga paaralan na tanggapan ng pamahalaan. Question po ng bawat departamento na concerning po yung health ng ating mga mag-aaral. So hindi ito pangkalahatan citywide na kaagad-agad walang pasok for 2 days. Cluster natin kasi kailangan ayusin muna natin ang sistema natin na gagawin. Hindi tayo pag-subugso ng desisyon na mamaya ang maapekto man yung kabuuan mismo ng Angeles City. Batay sa Department of Health at World Health Organization, ang influenza-like illness ay curable at kadalasang self-limiting, lalo na kung maagapan sa tamang testing, isolation at health protocols. Muling paalala ng mga eksperto, huwag ipagsawalang bahala ang sintomas at agad na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center. Paolo G. Santos, CLTV News. Samantala, opisyal lang binuksan ng Department of Trade and Industry Region 3 o DTI Region 3 ang 27th likha ng Central Luzon Trade Fair sa Mega Trade Hall B ng SM Mega Mall Mandaluyong City nitong Miyerkules, October 15. Tampok sa naturang trade fair ang mahigit 140 micro, small and medium enterprises mula sa mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ibinida ng mga entrepreneur ang iba't ibang local products tulad ng pagkain, damit, accessories, houseware at Christmas decorations na tatak Central Luzon. Kasama naman sa mga aktibidad ngayong taon ang workshops gaya ng leather laser engraving, knitting, painting, kulitan, calligraphy, coconut carving at iba pa. Ayon sa DTI Region 3, ang likha ng Central Luzon ay patuloy na pag-unlad ng mga MSME sa rehiyon at ng kanilang ambag sa ekonomiya ng bansa. Para sa mga nais makabili ng mga natatanging local products, bukas sa publiko ang trade fair hanggang October 19. Dahil sa patuloy na pagbaba ng presyo ng palay, tatanggap ng pinansyal na tulong ang mga magsasakang labis na naapektuhan. Inihayag ng Pangulo na may nakalaang ayuda at suporta para matulungan silang makabangon bago ang susunod na panahon ng taniman. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tatanggap ng 10,000 piso mula sa gobyerno ang mga magsasakang labis na naapektuhan ng mababang farm gate price ng palay. Ginawa ng Pangulong pahayag sa inaugurasyon ng Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan nitong Martes, October 14. Namimili na rin umano ang National Food Authority o NFA ng palay sa mas mataas sa presyo. 18 to 19 pesos kada kilo ang basang palay, habang 21 to 23 pesos kada kilo ang tuyong palay. Mas mataas ito kumpara sa 8 pesos kada kilo na alok ng ilang rice traders. Plano ng pamahalaan na palawakin ang programa ng palay procurement at magbigay ng karagdagang tulong sa mga magbubukid. Kabilang dito ang crop insurance, mga kagamitang pansaka at iba pang suportang teknikal upang mapalago ang kanilang ani at kabuhayan. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na aayusin ang mga naantalang distribusyon ng farm inputs
gaya ng binhi at punla bilang paghahanda sa susunod na taniman. Magkakaroon din ng mga karagdagang service canals, farm-to-market roads at mga tulay para mas mapabilis ang transportasyon ng mga produkto at mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Patuloy namang ipatutupad ng gobyerno ang mga regulasyon sa rice importation para mapanatiling matatag ang presyo ng bigas sa bansa. Tiniyak ng Pangulo na patuloy na imo-monitor ng pamahalaan ang kalagayan ng mga magsasakang nalugi, bunsod ng mababang presyo at mga nagdaang kalamidad upang matiyak na tuluyan silang makabangon sa kanilang kabuhayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV 36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mas pino, mas agresibo at mas premium. Handa ka na bang sumakay sa King of the Open Road? Kilalanin ng Harley-Davidson CVO Road Glide. Isang powerhouse sa performance at forma na siguradong mapapalingon sa bawat makakakita. At good news, riders, available ito sa Laos Auto Group. Kaya hindi na kailangan lumayo pa para maranasan ang Harley-Davidson lifestyle. Alamin ang top-tier features ng CVO Road Glide at kung bakit ito ang ultimate choice para sa mga seryosong rider na hanap ay power, style at comfort sa iisang makina. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson Pampanga. Bali ma'am, ito, isa sa premium bikes ni Harley-Davidson. Ito yung 2024 CVO Road Glide. So 121, converted to CC, this is 1,977 cc motorcycle. So one of the premium bike of Harley-Davidson kasi lahat ng nakakabit dito, mga pili. Kumbaga yun yung mga magagandang klase na accessories and parts ni Harley-Davidson. So, makikita nyo dito, meron siyang infotainment na tinatawag. So, makikita natin dito sa bike na to, meron siyang TFT screen and meron na rin itong mga speakers. So, yung speakers nito, exclusive kay Harley, Rockford Postgate brand, na kay Harley mo lang makikita. So, ano din siya, waterproof. Itong gantong bike, kasama siya sa category ng Grand American Touring. So in terms of comfort pagdating sa mga long ride, maganda siya. Makikita nyo rin, meron siyang mga bags. So very comfortable siya gamitin kapag may mga overnight rides tayo, mga long ride. So actually, ang Harley-Davidson mas unang nakilala sa mga gantong klase ng bike, kung mapapansin ninyo or kung alam ninyo. Pag sinabing Harley-Davidson, isa tong itsura na to sa pinaka-iconic bikes ng Harley. So, ito yung isa sa pinagmamalaki ng kumpanya ng Harley-Davidson, yung mga Grand American Touring bikes. Then, yun nga, dahil nga pang long ride siya, fuel capacity nito is 22.7 liters. So, fuel consumption around 17 to 20 kilometers per liter. Kaya very, na rin siya, economic pagdating sa fuel consumption. Matipid na siya ma'am in terms of dun sa 17 to 20 pagdating sa mga motorcycle with 1,900 cc displacement, matipid na siya.
Itong CBO 2024 Road Glide natin, price at 4,350,000. So, available siya for cash or bank financing and pwede rin namang credit card. Pag sa bank financing natin siya kinuha, maximum of 3 years, then usually ang hinihingi ng bank 30% or 20%. So, si bank na yung makakapagsabi kung magkano yung magiging monthly amortization and magkano yung requirements nila pagdating dun sa down payment. Kapag nag-avail tayo ng Harley-Davidson bike dito sa Laos Group Motorbikes, automatic kasama na dun yung 3 years LTO registration. Then may kasama na rin siyang 1-year TPL insurance. And i-enroll na rin namin siya for 1 year sa Laos Care Program. Yun yung emergency assistance nung Laos Auto Group and Laos Motorbikes. And meron na rin siyang kasamang 1-year registration sa HAG International Membership. So sa HAG International Membership, meron din yung kasamang roadside assistance. So anywhere sa Pilipinas, kapag nagka-problema yung bike mo, meron lang kaming ibibigay na contact number, then pipick upin ka doon ng HAG International free of charge. Dadaling ka sa may pinakamalapit na Harley-Davidson Service Center. Itong gantong mga bikes, which is Grand American Touring, very common sa Pilipinas. Since makikita nyo naman kung gaano siya kalaki, so hindi siya totally ganun ka-gaan dalhin. Lalo na itong 2024 CBO Road Glide, itong specific model po na to, actually, pagkakaalam namin, nasa 5 pa lang yung may-ari sa Pilipinas neto. So kung merong makakabili neto dito sa Pampanga, pang-6 pa lang siya. Okay, so very, very rare. Kumbaga, isa to sa mga collectible. Kung nangungulekta ka ng bike, ito yung para sa'yo. Yun, para sa mga mahihilig magmotor dyan, Harley-Davidson is a must-have motorcycle para sa mga bike enthusiasts. So, pasyal po kayo dito sa Laos Group Complex para makita ninyo yung mga available bikes namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga. And makita nyo rin kung ano ang pinag-uusapan natin na 2024 CBO Road Glide. Kaya tara, pasyal kayo. Maaga nagpasiklab ang koponan ng Pilipinas sa kanilang laban sa AFC Under-17 Women's Asia Cup qualifiers. Sa kanilang laro, hindi na binigyan pa ng pagkakataong makapuntos ng Young Filipinas sa kanilang kalaban. Naritong report. Tinambakan ng koponan ng Pilipinas ang bansang Syria sa kanilang unang laban sa AFC Under-17 Women's Asian Cup qualifiers na ginanap sa Pamir Stadium sa Dushanbe, Tajikistan nitong Lunes, October 13. Pinangunahan ni Ariana Enderes ang Young Filipinas matapos agad na makapuntos sa unang 4 na minuto ng laro at muling umiskor bago magtapos ang first half. Pagpasok ng second half, tuloy-tuloy ang pag-atake at mas nag-init ang opensa ng Pilipinas nang magpakawala si Kaida Mizo ng matitinding tira. Sinundan naman agad ito ng isang goal mula kay Lorraine Evangelista. Samantala, idinagdag naman ni Sofia Muros ang huling goal sa dulo ng laro upang tuluyang selyuhan ng laban. Sa kabuuan, tinambakan ng Philippine team ang Syria sa score na 5-0 at inangkin ang unang panalo sa torneo. Dahil dito, nangunguna ngayon ang Pinas sa Group A na may 3 points at positive 5 goal difference. Kasunod ng Malaysia na tinalo ang host country na Tajikistan sa score na 2-0. Susunod na makakaharap ng Young Filipinas ang Tajikistan ngayong Miyerkules, October 15. Target nila ngayong makuha ang top spot upang makapasok sa 2026 AFC Under-17 Women's Asian Cup na gaganapin sa China mula April 30 hanggang May 17. Kaya makapinlak, CLTV 36 Sports News. Hindi lang sa acting mahusay si Aljura Brenica, pati sa pagkanta, may bubuga rin. Paano ba naman? Viral ngayon sa social media ang mga song cover na aktor na kinahaliwan ng mga netizens dahil sa kakaibang style niya ng pagkanta. Narito ang good vibes sa hatid ng entertainment news ni Danny Cagino.
Kinagigiliwan ng mga netizens ngayon sa social media ang song covers ng Kapampangan actor na si Alger Abrenica. Kung titignan, maayos at seryoso ang kanyang performance, pero pagdating sa comment section, puno ng katatawanan ang reaksyon ng mga netizens. I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile and ask her if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will be loved. Tanong ng isang nag-comment kung nasa Spotify ba ito, pero pahabol ding sinabi na sana wala. Sabi naman ng isang netizen, ang lamig ng boses, nakakangilo. Ang isa naman ay, the mic we failed to hide. Pero hindi lahat ay pabirong comment. Meron ding mga sumusuporta at mupuri sa effort ni Alger. Ayon sa aktor, hindi siya natitinag sa mga bashers. Bagkus, plano pa niyang mag-post ng mas maraming cover songs sa hinaharap. Sa ngayon, umabot na sa mahigit 60,000 reactions, 9,500 comments at 6,600 shares sa Facebook ang kanyang viral cover ng She Will Be Loved. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Regarding our CLTV 36 report on the DMW closure area on October 8, 2025, we confirm a visual error occurred. The business permit mistakenly shown in the segment belongs to the Algorithm Call Center Services. We unequivocally state that Algorithm Call Center Services is not the entity subject to the DMW closure order and has no involvement in the reported case. We sincerely apologize to the Algorithm Call Center Services and its stakeholder for this serious factual error and the damage caused to their reputation. The video has been edited to ensure this image is no longer visible. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 71 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.